nga tanggalin na yung yan. Oo. Yan guys, papakain kami ng baboy. Kagabi guys, ayaw kumain ng isa. Hindi ko alam kung okay na siya. Ayun siya oh. Ay ito na oh. Sana gusto na niyang kumain. May sakit. Ito yung may sakit. Kahapon guys, ayaw niya itong kumain. Ayun na may sakit. Hindi, ito oh. Lagyan natin na ang pagkain niya. Papala ka. Yan. Papa, pabusang nga. Pig! Pig! may Pati naman na yung isa. Pig! Pig! Wala na matay. Uh-huh. Papa, iba ito nga. Pig! Pig! Lako? Nay, laku. Ayaw lang kumain ng isa din. So gabi okay lang itong isa. Ayan, ito naman isa. Pig! Pig! Pig oh. Lako? Pig! Bakit kaya? Pig! Pig! Papa, may... Yan guys, bumangon naman na. Bumangon na. Bumangon na. Bumangon na. Papa mo, bumangon na. Hindi namin alam guys kung anong sakit nito. Papa, may masakit yan. Yung may sakit. Yan wala. Hindi natin lang parang pagkain nila. Kasi kung hindi makakain yung isa. Eh, may one. One. So yan guys, inaayos ko tong kulungan ng mga pato. Kasi pinagtatanim na naman. Dapat hindi sila makapunta dun sa bagong tanim na palay. Ayun, naayos ko to. Dito sila dumadaan eh. Ang galing nila ni inano nila to. Dito sila dumadaan. Nilalagyan ko ng mga bato. Yan guys, hinahanap ko yung mga pato para ikulong natin. Ayun sila. Kulong natin para hindi sila makasira ng tanim. So, dalawa lang sila. Wala yung dalawa. Ay. Wala yung isa. Shoo. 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 Wala yung barako ah. Shoo.
Oops. Wala yung barako ah. Ayan. Kinulong na daw kanina to pero nakalabas pa rin sila. Oh, yung isa na lang. Ang barako. Yung malaki. Hanapin ko muna yung isa guys. So guys, ito na yun. Yung barako. Hop, ya. Ako. Tagilikod. Umikot. Na. Natakbo ka nga doon oh. Kakat ka mga teman. Likaw-likaw mo ito na. Ayan. Wala nang problema. Ewan ko lang kung makakalabas pa sila dyan. And guys, bigyan ko sila ng pagkain. Palit-alay lang itong ibibigay ko. Tapos yung nangingitlog nandito, bigyan din natin. Yan yung petlogan nila. Ayun, lumabas na yung nangingitlog. Yung isa may dalawang anak lang, dalawa lang. Guys, nandito ko kila mami. Kumakain si mami. Alam na baka, gulay. Buro na baka. Ha? Ako pa. Mar. Alan? Ha? Alan? Kaya, Ayun na. palaki sila. Harap. Kita pinilihanan. Napusot. Kita nagsikaan. Kita pinilihanan. Yung duma. Yung mga nasa nakita sa pa. Napilihan lahat. Nagkaroon ko meron na. Naroon na pa. Sarap ng ulam nila guys. Buro na baka. Rin nito. Yan guys, nandito na naman kami sa bundok. Tinitignan na naman namin yung pan namin. Tubig. Tubig. Wala na naman umaabot dun sa bahay. Wala nga maabot sa bahay kasi Palagi na lang. lagi na lang. Ayaw humigop na naman.
Always namin tinitignan ito guys. Ayun, ito nga oh. Yung balon. Ayun, humigop na naman. Wala. Dali, bakit kaya walang tubig na naman? Ayaw humigop na naman. Ayaw humigop, bakit kaya? Hirap mag-ayos ng tubig dito guys sa amin. Sobrang layo pa, tapos gano'n. Wag ah. Oras lang, wala na naman yung tubig. Buti sana kung malapit lang dito. Yan guys, titignan ko dito yung lakas ng higop po. Pero mga ilang kwan lang, wala na. Yan guys, uwi na naman kami. Galing dito sa loob. Meron din galing dyan sa taas.